no, barkada mo na yung mga nandito. So ito na, ito ang sikat na tulay dito, no. Kung hindi ako nagkakamali, ang tawag dito ay Barkadahan Bridge, no. Kaya siya tinawag na ganyan kasi sobrang traffic dito. Pagkatapos yung makaalis sa traffic na to, eh magbabarkada na kayo, no. Kaya siya tinawag na Barkadahan Bridge. Siyempre joke lang yun, okay, masyado maniwala. Google nyo rin mga sinasabi ko. Pero totoong Barkadahan Bridge yung pangalan nito, pero di ko alam kung ba't ganun siyang tinawag, ano. Kasi sobrang tagal ng stoplight nito, yun na nga, magbabarkada na tayo.